Nalubat jay phone ko, Han. Pabulod man jay phone mo. Ay, awan, lobat dahil 5% lang ano. Ada lang i-search ko. Kasi kailangan ko makita no, ada pa lang jay, available pa lang jay kahit kung ada. Haan nga ron, kwa dahil 5% dahil yun. Nalubat lang jay phone ko, paano kami lang? Mabalin pa jay ta, 5%. 5% lang dahil ta. Okay lang, ada lang i-search ko pag Sino ka tam di password mo? Haan, okay lang. Apa na ang pang-absorb ito dito sulat mo? Sino dito yung Monica? Kolekta jay pusa dainting. Nagkugamin nga pusa. Adati sarili ng iPad. Pusa? Ada ti iPad na? Noon. Tawagan taman dahil nga pusa. Kasauman gabi dahil ka Monica. Sigurado ka? Wing! Meow! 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 Kita mo? Pusa nga agpayson. Pusa nga agpayson. Nakita mo na di kuko? Tigog. Nag-attitude talaga, di ba? Tapos lang ay kaya kung nga talaga nga maging real nga pusa, ta kaya kung agkaramo. Karamo. Kumanaw ka man?